So, ito ang tutorial video kung paano ayusin ang PSP sa KNULLI OS. So, this applies not only for RG35XXH but also to other devices na may KNULLI OS. First, punta kayo sa Tools. Then, open yung OD Commander. Then, since nasa loob na tayo ng system, punta tayo sa Configs. Yan, press B. Tapos, kung nakita niyo yung PP, SSPP, press B again. Then, PSP, press B. Then, System, press B. Yung PP, SSPP.ini na file, i-delete natin. So, X. Yan. Then, delete. Press B. Then yes, press B again. Pagkatapos, quit tayo, press Y. Then, head over to quit, then press B again. So now, open natin ang PSP. So yung ginagawa kasi nito is to reset the settings sa PSP. Yun, so ngayon gumagana na ulit.